guys. So guys, just vlog once here. So magkakantay tayo ng manok. So ito yung Filipino typical style pagkakantay ng manok. So ayan guys, binabalatan yung balahibo, tapos gigilitan dyan sa leeg. Hindi kayo guys ha, huwag kayong kukurap. Tingnan nyo ng maigi. Ayan na guys. Ayan na, ayan na. Ayan na guys. Iiwan na guys. Iwan. Oh no. Ayan guys, kita nyo guys, sidlit yung dugo guys. So anong klaseng luto to? Ano? Sinabaw na tinibok. Oh. Pasensya na guys ha. Halong ano to dahil. Halong Bisaya, Tagalog. Game over na. Pakita namin sa inyo guys. Starts from the scratch. From 0 to finish line. Sa ano? Palanggana. So anong ginagawa mo Brad? Ba't binabad mo yung buong manok dyan sa tubig? Para madali na matanggal yung mga balahibo niya. Ah, okay. Pang sabong mga to. Tapos na kabilay niya, nabarda guys. Katay lang. Oh, kaya kinakatay na lang guys. Hindi na pwede masabong guys kasi kinantay Soldado na. pala. Soldado pala guys. Dadot na yun, ano, daong na sa tari. Lagi guys, Ayan na guys. tubig init guys. Dala, diyan lang ito. Pinakulo ang tubig guys. Ayan na. Ayan na guys. Huwag kayong kukurap. Ayan na. Binabanlawan na. Okay na siya. Dali, umrim ko ano. Ito yung mga veterano ng pagkatay ng manok guys. Dito guys. Veterano paano pagbalat ng ano, balahibo ng manok. Oh, 400 yun siya. Tilay ng pagko, ano lang yun, kasi bantagal ha. Oh no! Tanggal na yung bituka guys. Yan, buka. Yan mga kadyas. Mapunit lang. Iwalay agad yung ano, bahagi ng katawan. Magaling yung magkatay ng manok eh. Luwi. So tinibok guys ha, Bisaya version. Ato ni Bay. You're watching Just Vlog Once. So biglang dumadami guys. Gantay na lang ng ano, seasoning. Gusto mo bro? Guys, ayan na. Malapit na.
dako guys. Cebuano version. Ayan na guys. Timplado na yan ha. Yung anghang yan at saka may tanglad. So, Bisaya style guys. Lutong bahay. Just keep on watching Just Vlog Once para matutukan nyo yung mga iba't ibang video natin. Kahit ano, pagluluto, o travel, o kahit ano. Sa mga personal vlog natin. Chip cook natin guys. Seriaco. The chip cook. Brad. Pakiukab. Kita natin sa kanila kung gaano kaputi yung umay. Umay Cebuano guys. Yung manok. Ayong. Usok sa kainit. Alright guys, andito na. Medyo maanghang. Sit down na, sit down. Cebuano version to ha. Tikman nga natin. Maanghang na mainit. Tamang-tama. Seriaco's Kitchen guys. Seriaco's Kitchen. So, yan po. Yung hapunan natin ngayong gabi. So, just keep on watching Just Vlog Once. Update ko kayo sa mga ibang video namin. Our personal vlog. Our vacation in 2022. Dito po sa Baluarte ni Mrs. sa Kabatbatan, Sitio Walog, San Fernando, Cebu. So, ayan po guys. See you in our next vlog. Thanks for watching.